ayan, welcome again sa part 3 ng aming pagpunta sa Bolinao. Ilang araw akong busy kaya naman tapusin na natin tong vlog na to nang maipost na. So ayun na nga, at date na ng aming family gala. We decided to go to Enchanted Cave muna bago magpunta sa lighthouse. At ito yung una mong makikita pagpasok mo ng Enchanted Cave. Napakalawak dito kaya naman dapat comfortable ang isusot mo pag nagpunta ka dito. Dahil kailangan mo talaga maglakad-lakad para makita mo lahat ng view dito. Ako kasi ang haba ng dress na naisuot ko dyan. Pero comfortable naman ako kaya naman for the go ang person. Ayan, at meron pala silang alagang unggoy dito. Bigla ako tuloy na miss si Crispin sa mga oras na to. Oh, ba't natatawa kayo? Kayo naman? Naalala ko lang si Crispin kasi mas maganda sana kung kasama ko siya dito. Nung una akala ko zoo yung napuntahan namin. Eh hindi pala. Nung sinabi sa akin na kung anong meron dito mas naging interested ako. Alam nyo ba kung bakit? Kasi naniniwala ang mga taong taga rito at mga iba pang tour guides na itong kinakatayuan namin at ang buong lugar na to ay dating lubog sa dagat noong unang panahon. Yes, tama yung narinig ninyo. Kaya ma-amaze talaga kayo pag nakita nyo to personally. Kaya naman dyan lang kayo at samahan nyo akong gumala para makita nyo rin kung bakit nasabing under the sea ang lugar na to dati. Ayan guys, mga real corals daw yung mga yan, yung mga nakikita nyo. Dahil dating dahil dating dagat daw to dati guys. Kaya pala ang laki corals yan ang dami mga corals. Nilapitan din namin yung malaking corals na yun. Ayan guys, dating dagat daw to. Pero guys, magandang view daw sa taas. Oo, kaya try natin daw sa taas. Itatakbo ko na ulit ang camera at baka maabot na naman ng 2 years. Ayan guys, ang view dito sa taas. Ayan. Ganto kataas ang dagat dito dati guys. Nakikita nyo yan guys, mga corals yan, ang taas. Ito naman yung magandang view na makikita nyo sa kanilang website. Na-timingan lang siguro natin na walang tubig ngayon. Pero ganito siya Pwede din pala dito mag-overnight. Kung interesado ka, ay maaari kang magpunta sa website ng I Love Pangasinan para sa iba pang mga impormasyon. Ang alam ko ay meron silang 2-story kubo at hanggang 10 packs. Air condition din yung mga yan. Syempre di rin mawawala ang pa-picture natin dyan sa mga gantong pagkakataon. At ayan, sa mga oras na to excited na ako. Dahil malapit na kami sa mas exciting part. Ito ay ang pagpunta namin mismo sa cave. Pero dahil buntis pala ako hindi ako pinayagan. Kaya ang ginawa ko, pinadala ko na lang yung aking cellphone para makuhanan kung anong meron sa cave na ito. At kung gaano ito kaganda. Shout out naman kay Bea na nasa unahan. Napakatapang naman this girl. 14.2 meters daw ang hagdan na ito. At tingnan nyo nga naman, napakaganda. Ang estimated depth ng cave na ito ay around 3 feet to 6 feet. Sayang naman at hindi ko na-experience yun. Ayan, at habang hinihintay naman namin sila nagduduyan lang kami dito sa labas. And so ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Bye bye! Last part na talaga yung next upload ko, promise.